Hello, hello, hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies out there. This is Momshi G and welcome once again to my channel. And for today's vlog, nako po, meron akong special guest all the way from Zamboanga. Isa rin po sa mga malalapit namin kaibigan na mga social climbers. And of course, naging malapit din sa puso ng aming kapatid na si Brenda Mage. Okay, at kung sino siya, kilalanin na natin siya. Okay, narito na siya. So, eto na siya, mga kaibigan. Hi! Hi guys. Hi, Ariel! Kamusta ka naman? Okay naman. Okay, Tuminga. very good. Kamusta kayo dyan sa Zamboanga? Okay lang naman. Mag-GCQ pa lang kami by July 1. By July Kasi galing 1. kami from MSCQ. Ano ang pinagkakabalahan mo ngayon? Gumagawa ng mga cabinet, nag-asikaso sa mga orders, gano'n. Tapos minsan napapagalitan sa mga customer kasi delayed yung mga orders, mga deliveries. Ba't nadi-delay? Minsan kulang na sa budget, tapos walang kulang sa tao. Sa bagay. Oo, kasi ngayon, syempre, kailangan natin ng kailangan talaga natin ng mga budget. Lalo, in fairness sa mga cabinet mo, ha, ang lalaki. Ang bongga. Anyway, bago ang lahat, nako, ito na nga. Kaya kita tinawagan at para ma-interview. Kasi para mapag-usapan din natin yun sa inyo ni Brenda Mage. Okay lang ba sa iyo yun na mapag-usapan natin? Uy, matagal na yun. No? Matagal naman yun. Matagal na yun, pero okay lang naman. Because, kasi, yung pagkakaibigan namin, nandyan pa rin naman kahit yung mga past na nangyari sa amin. Ang sweet. Ay, speaking of past, okay, pwede ba muna naming malaman kung paano kayo nagkakilala ni Brenda? Oo. Before, way back 2018, 2017, siguro, when I was still working in the hotel. So, night shift ako for Sa abroad yan. 2 years ata yan. Oo. Tapos noon, so nakita ko once na lumabas siya sa newsfeed ko. Siguro may na-share na friend ko din. Tapos nag-ano ko sa kanya na nag-follow ko sa kanya, nag-add friend ako sa kanya. So lahat ng mga videos ko pinanood ko siya every night pag may pag night shift na ako, pag duty na ako sa trabaho, ganyan. So di ba pag gabi iba yung parang talaga ba? Ano nga yung Tagalog sa boring talaga pag Boring. diba? So, ginagawa ko, nanood ako ng mga hanap ko ng mga vloggers, nanood ako ng mga funny videos. Yun, nakita ko si Brenda. Tapos nag-follow ako sa kanya hanggang nag-message ako sa kanya. Then one time, napansin niya yung message ko. So yun, nagka-chat-chat kami. Doon na nagsimula ang lahat. Doon nagsimula, opo. Okay. Diretsoin na natin. Total naman nakapag-usap na kayo. Sino nagpakita ng motibo sa inyong dalawa na parang interesado, ganun? So, yung totoo talaga, ako wala talaga kasi hindi ko man, siguro gusto ko lang magpapansin sa kanya kasi sikat siya, di ba? Vlogger siya. So, ganyan naman tayo, mga ordinaryong mga tao. Yes. So, siya, nag-amin na siya sa akin na parang iba daw yung ko sa kanya. Para iba yung dating ko sa kanya. So, doon na nagsimula yung mas malalim na usapan ninyo. Oo, opo. Nung naramdaman mo na parang, sabi mo nga na parang may gusto siya sa'yo, niligawan mo siya? May ligawan nangyari? Actually, hindi naman natin masabi na niligawan ko siya, pero parang, paano ba ito sabihin na? Yung mutual, parang bigla niyo nalang naramdaman na, okay ka sa akin, ganun. Parang ganun, opo. Parang biglaan. Parang, Ano ba nagustuhan mo sa kanya? Parang nagkaintindihan kami sa isang mga bagay na parang gusto namin, gano'n.
So ano yun, Yun na, yung ano yung kanina sa ano nagustuhan mo kay feelings Brenda? mutual. Sa ugali niya ba, yung characteristic, ano? Nung una, kasi na-meet ko na siya in person, tapos nakasama ko siya na ilang araw. Mm. Oo, mabait talaga siya, tapos malalahanin, tapos caring, Mhm. ganon. Tapos, madali siyang pakiusapan. In short, mabait talaga siya. Saan naganap yung ano nyo, yung first date nyo? First date, Nagkaroon ba kayo ng first date? Siyempre, yung una yung meet, di ba? So, pagdating, inasal dyan sa QC. Nung pagdating ko galing Malaysia, sinundo niya ako dyan sa airport. Tapos, after that, pahinga ako. Kasi dumating ako ng airport is alas 4 ng madaling araw. So, mm. sinundo niya ako. Nakarating ako ng QC is mga around 7. So, nagpapahinga ako ng ilang oras. Tapos, paghapon, pumunta kami ng, ewan ko kung anong mall dun sa SM ata. Okay, MOA or SM North, Trinoma. SM North, kasama ko si Gwen. Ah, okay. Sa SM North. So, with ano pala to, Gwen Comang pala ito. Ayan. Gwen Miglawas. So, saan yung date ninyo? Kumain ba kayo sa labas? Hindi, sa Inasal at hindi, sa Ah, Inasal tayo. kami nagkain. Yan ba yung Tapos tayo? dun, Hindi eh. first con... Sorry? Hindi, tayo ba yan yung kumain tayo lahat sa mga inasal? Ay, tayo ba yun? Oh. Tayo man yun. O tayo yun, di ba Ayun na yun? ba yun? Yun yung tinutukoy mo. Yung kumain tayo Opo, sa mga yun. inasal. Hindi, yung date nyo as in yung kayong dalawa lang. Mm. Ay, kaming dalawa. Mm. Wait. Wala. Kasi may mga kasama kami Palagi. always. Hindi mo tinry na mag-date kayo, yung dalawa lang, private, ganun. Wala, kasi nasa Manila ako. 2 days lang ako, di ba, sa Manila. Ah, Tapos flight namin pa Davao. Mm-mm. Tapos, nung flight kami, nung nagpunta na kami ng Davao, so, dami kami. So, lahat-lahat, hindi kami magkasama na kaming dalawa lang. So, kahit nga sa pagtulog, may mga kasama kami. Parang Wala parang talaga. na-disappoint ka talaga doon sa part na may makatabi pa kayo. Bago tayo dumako sa kung mas malalim pa na usapin, ano, di ba sabi mo nga sa Malaysia ka noon? Nasa Malaysia ka? Tama. So, nung nasa Malaysia ka, paano nabuo yung plano mo na parang kung siseryosohin ko na ba to si Brenda o hindi? Paano nabuo? Mm-mm. Nung una, parang ano pa talaga, sabi ko sa kanya, wag mo na okay lang i-share mo sa mga kaibigan mo, ganyan, ganyan. Basta wag mo na sa public kasi, di ba, may parang, di ko pa alam ba kung anong sasabihin ng pamilya ko pag ganun, mga kaibigan, ganyan, di ba? Tapos mag-judge agad yung mga tao, ganon. So, habang tumatagal, parang natanggap ko na yung mga yung pwedeng mangyari at saka yung mga nangyari. Mm-mm. So, parang open na sa akin yung lahat-lahat sana. So, may adjustment talaga. Oo, po. Kahit sino naman. Okay, so sa laki rin ng adjustment na ginawa mo sa relationship ninyo, gaano katagal itong naging relasyon ninyo? Umabot ata kami ng 7 months? 7 months. Ng 7 months. Okay, for my next question, gaano ka kaseryoso noon kay Brenda? Seryoso. Siguro mga first 4 months parang parang respeto lang sa kanya kasi alam ko may mga tao siyang kilala siya ng mga ibang mga malalaking mga tao. So, first 4 months parang respeto na may halong ano ba yun? Paano ba yun sabihin? Hindi ko mapaliwanag. Basta, nung umabot kayo ng 5 to 7 months, dito na parang naging okay na sa akin lahat. So, alam na ng mga parents ko, ganyan. Mm-mm. Lahat, kilala ko na siya sa papa ko, sa mama ko, mga kapatid ko. Actually, in public talaga, kahit sa social media. Mm-mm. Talaga naging open na kayo nun eh. Opo. Yan yung nagkita na ba kayo? Hindi pa? Ano yan? Yan ba yung nagkita na kayo in person?
Opo, oo. Tapos, oo, nagkita na in person. Nung galing na kami ng Davao, galing na kami ng Cagayan. Ayan. Anong Nasa kanila. madalas ninyong pag-usapan pag kayong dalawa na lang? About madalas pag-usapan namin. Nagkakaroon kayo ng ganung pagkakataon yung as in kayong dalawa lang? Hindi, mag-share siya sa mga, mga problema niya about sa mga, should I say, about money or what? Mm. Yung mga umutang sa kanya, ganon. So, yun ang madalas ninyo mapag-usapan, tsaka yung personal life. Hmm. Hindi kayo umabot na, Tapos yung, parang hindi kayo umabot doon sa pag-usapan niyo yung future niyo together, ganun. Hindi pa kayo umabot sa ganun. minsan, ano lang, siguro mapag-usapan namin pero saglit lang. Tapos iba na naman yung topic kasi may magdating na ibang interrupt, ganyan. Malambing ba si Brenda sa'yo? Sobrang grabe. Paano siya maglambing? Nag, Paragi siya pag nagkatabi kami, nakahag, tapos nakakiss siya dito sa cheeks. Nakakiss sa cheeks. Eh, ikaw, clingy ka ba sa kanya kapag nasa public place kayo or sa harap ng ibang tao? I mean, naglalambing ka rin ba ganun? Minsan, pero not totally. Hindi talaga yung as in, parang pa-PDA na ganun. So, nabanggit mo, Kasi bago pa man. nabanggit mo na rin naman kasi na sabi mo, mahilig kang halikan ni Brenda sa pisngi at palayakap. Magaling ba humalik si Brenda? Parang kinabahan ka sumagot. Okay, rate natin yung kiss niya from 1 to 10. Gano'n siya kagaling humalik? Hindi pa kasi namin na-try yung ganun talaga. Yung umabot kami sa punto na parang Torrid. Wala. Yung malala. Walang torrid. Parang smack lang or ganun lang. Okay. Isa pang umati ka bang tanong. Pwede mo sagutin, pwedeng hindi. It's okay. May nangyari ba sa inyo ni Brenda? Yes. Okay na ako doon. Okay. So, itong nangyari na to, nagustuhan mo o napilitan ka na lang? Or baka kasi lasing ka? Or ganun? Para sa kanya, oo. Talaga. Naramdaman niya naman siguro yun. Oo. Ang ganda mo, Brenda. Ang ganda mo. Okay. Kung meron kang kung meron kang naaalala dun sa mga pinagsamahan nyo noon tuwing magkasama kayo, ano yon? Yung parang gusto mong binabalikan? Yung sa kanya, yung gusto kong Yung, balikan na naalala ko na magkasama kami kayo. dalawa. Yes. Nung sa Davao kami. Sa bahay ni Mama Mary. Opo. Bakit? Naming banding namin doon. Talaga? Unforgettable moment yung mga ano ba yun? Basta di ko masabi, basta marami sa Davao. As in. Kasi doon kami natagal kasi. Oo, nung bongga, no? Sa tagal ninyo, for 7 months, 7 months, no? Tama ba? Opo. Sa pagsasama niyo ng 7 months, o sa pagiging mag-boyfriend-girlfriend ninyo ni Brenda, may pinagsisisihan ka ba nung kayo pa ni Brenda? As in, wala. As in, may galit ka sa kanya? Or tampo? Wala din akong galit sa kanya kasi kung may galit actually nga, kahit ngayon, nag-chat ako sa kanya minsan, kumusta, ganyan, siya lang yung sa akin. Siguro siya meron, ako wala. Namimiss mo siya? Oo, siyempre naman. Guwapa. Ganda mo, ate. Okay. Okay lang ba na malaman ko kung pwede mo rin sagutin to or hindi, ha? It's up to you. Ano naging dahilan ng paghihiwalay ninyo ni Brenda?
Selos. Mo? Niya. Niya. Silosa si Brenda. Mm. Okay. Bakit? I mean, anong pinagsilosa niya? May na-involve bang ibang tao dito sa... For sure, kasi wala naman siyang pagsisilosan kung wala na-involve. So, may na-involve na Oo, tao. meron. Meron. Diyan sa Davao. Barkada din. Ipo friends lang din. Okay. So, yun yung ano niya, Oo. pinagsilosa Siya niya ng gusto. ano doon, maka-move on. Ito ba yung reason ng breakup niyo or may iba pa? Yun na yun. Yun na. So, parang na-ultimatum na. Opo. Okay. During kayo ni Brenda for 7 months, nag-cheat ka ba sa kanya? Niloko mo ba siya? Or nagsinungaling ka ba? Wala. Hindi man ako nag-cheat sa kanya. Nung time na kami pa. Siguro Never? may nangyari lang na ano. Oh, wala. Never. May nangyari lang na ano. Nung dahilan ng paghiwalayan. Kasi nung sa ano, Davao. Nung naginuman. So, dala ng alak. Depende naman kasi yun. Siguro di yun. Ewan. Kasi kung marunong ka talagang mag-control sa sarili mo, di naman yung alak yung dahilan. So, it's either kagustuhan din yung nangyari. Ewan ko lang. Basta nakakalito ko. Hindi ko alam kung paano sagutin yung tanong na yan. Anyway, okay lang ha. It's okay. Thank you sa pagsagot. Okay, kasi it's your opinion naman, tsaka ikaw naman yung nakaranas nun. Okay, so kung sakaling magkakaroon ng pagkakataon na maayos yung dating kayo, ano yung gusto mong ayusin sa relasyon ninyo? Yung pagkakamali na nagawa ko sa kanya. Ano tong pagkakamali mo? Parang di naman ako nag-cheat sa kanya or what. Parang di kasi lang na nangyari sa amin ng dahilan ng paghiwalayan namin. Okay. Kasi gusto ko lang sa kanya, pinano ko man sa kanya, in-explain ko man sa kanya lahat, pero ayaw niya talagang paniwalaan yung mga sinasabi ko sa kanya. Kasi yung instinct niya talaga yung pinaniwalaan niya. So, kung ano na yung naramdaman niya, that's it. Yun na yun. Yun na. Hirap siyang ganuhin. Okay. Sa ngayon, sabi mo kanina, okay naman kayo ni Brenda. Sabi mo nga, ikaw wala ka naman nararamdaman na tampo or galit sa kanya. Kung sakali, anong message mo for Brenda ngayon? Message ko sa kanya, sana na kung anong naabot niya ngayon, she will not change and just keep on going, helping other people na nakapaligid sa kanya, na umasa sa kanya. Tapos yung pagmamahal niya sa sa pamilya niya at sa mga barkada niya, like sa inyo, mga social climbers. So yun lang. Tapos good health and more projects sa kanya. At matupad niya yung mga pangarap niya na hindi niya pa nakamit. Kung may isang salita, halimbawa, kaharap mo ngayon si Brenda, kunyari siya yung ka-video call mo, meron ka lang isang salita na sasabihin sa kanya. Ano yun? Isang salita lang. Sa kanya? Kunyari, siya yung ka-video call mo ngayon, ano yung gusto mo sabihin sa kanya? Isang salita lang. Congrats. Aww, ang sweet nun. Uy, thank you so much, Ariel. Nako, alam mo, pinagpawisan ako. Pinagpawisan ako sa interview na to kasi pares ko kayong kaibigan. Ginawa ko lang tong interview na to, itong vlog na to, kasi syempre, nababanggit kayo ni Brenda sa aking interview, sa mga vlogs namin. So, gusto rin namin i-share sa mga followers, sa mga fan, kung sino si Ariel. I mean, lahat naman tayo nakakagawa ng masama sa kapwa natin. Pero,
for the fact na hindi lang naman puro masama yung pwede nating ibigay sa kapwa natin. Nakagawa rin tayo ng kabutihan. And I know, alam ko rin na si Brenda, kung napapanood niya to, for sure, marami rin siyang maaalala magaganda na pinagsamahan ninyo. Diba? So, ano man yung mga reasons ng pagkakahiwalay ninyong dalawa dahil sa inyong relasyon, alam ko namang nasettle nyo rin yun kasi ngayon okay kayo at nakakapag-usap kayo. Ayan. Thank you ha, Ariel ha. Thank you for your time. Alam ko. Thank you. At na-miss din kita. Thank you rin at lagi ka nakakaalalang mag-chat kahit alam kong busy ka ay nakakapag-chat ka, nangangamusta ka sa amin. Ayan. And yung nga pala, yung business o yung mga taga Zamboanga, baka po may mga interested dyan na mag-avail ng cabinet. Ano yung inyong page? Wala pa akong page, Glads. Wala pa Doon na lang sa ano mo. Doon na lang sa iyong sa Facebook account. Sa Facebook na lang. Opo. Na? Ariel Carbonell Jr. Ayan, sige, ipa-flash natin yan para makita ng ating mga friends na mga taga Zamboanga. Zamboanga lang ba? O may ibang part pa? Zamboanga City, within Zamboanga City. Ayan, sa Zamboanga City. O, sa mga gusto magpagawa ng mga cabinets, ano pa ba yan? Tables and chairs. May mga tables and chairs pa kayong kahoy yan. So, mga divider. Yan. You can directly PM Ariel Carbonell para ma-assist niya kayo regarding sa kanyang mga ginagawa. And of course, yung catering services mo. Plan namin mag-work balik. I-workout namin ulit. Kasi ngayon sa pandemic pa kasi mahirap. Oo, 'di ba? Kasi bihira pa yung gatherings. So, ayun. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, ha. Thank you. Thank you so much, din. Ayan, muli, maraming salamat sa lahat ng ating mga viewers out there. Don't forget to like, share, and subscribe my Facebook account or my Facebook page, Althea Baba Boom, at sa aking YouTube channel po na Ma'am Shi G. Ariel, maraming salamat. Thank you, guys. I miss you. Ingat. Oo, thank you, din. Bye!